Nababahala na raw ang mga kinauukulan sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nagkakasakit sa baga at nagkakaroon ng kanser sa bayan ng San Simon, Pampanga. Sa datos kasi ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program ng Kapitolyo, mayroong 72 cases ng asthma, 19 cases ng kanser as of March 1, 2023. Ang isa sa mga posibleng umanong dahilan ng paglala ng sitwasyong pangkalusugan ng mga Simonian ang polusyon na ibinubuga sa hangin ng mga smelting plant o tunawan ng bakal sa kanilang bayan. Cancer, 19, ang dami. Ayun po. Yung asthma, makikita mo, 72. Yan po ay cause ng mga smelting plant na hindi na monitor. Base po doon sa sinabi ni Vice Mayor kanina, sa gabi daw po nag-ooperate. Bakit po sa gabi? Meron ng mga araw. Yan po ay tinatago nila. Ano po? Kaya from time to time na kailangan mag-monitor ang EMB at saka yung Penro para makita po natin yung sinabi ni Vice para hindi naman po mag-suffer ang ating mga constituents sa San Simon. Yan po, hindi po tayo against sa mga nagdinegosyo yan. Ang kailangan protection natin ang ating environment. Sa video na eksklusibong ipinakita ni Pampanga 4th District Board Member Nelson Calara, makikita ang maitim na usok na ibinubuga ng smelting plant sa San Simon Industrial Park. So yan ho yung mga video. Oo. Hindi lang natin pinakita kanina eh. Oh, tingnan mo ho. Ganyan ho kayo din. Anong oras mo yan? Ano yan, alas 5 ng umaga. Saan? Hinahabol ko ng ano. Kayo po ba nagtataka bakit gabi sila nag-operate? Yun nga, bakit sa gabi? Kaya nga yung sabi kanina nung gusto ko nga, hindi ko na lang sinagot. Kaya daw gabi nag-operate dahil mura ang kuryente. Hindi reason yun, na mura ang kuryente. Ang buhay ba ng tao, ang kalusugan ba ng tao, mas importante ba yung kuryente kaysa kalusugan ng tao? Siyempre, kung sila gusto kumita ng malaki, kailangan walang suffering sa mga ating constituents. Kung wala na tayong constituents, ano pa ba naman ang... Tingnan mo yung pumupunta rito, lahat, majority ng pumupunta rito sa bayan ng San Simon. Bakit? Kaya sa pagdinig ng Committee on Environmental Protection and Natural Resources, Climate Change and Disaster Resiliency nitong Huwebes, March 2, tinalakay ang Municipal Ordinance sa San Simon kaugnay ng regulasyon sa modernisasyon ng mga heavy industries. Sa harap ng mga tauhan ng DENR Environmental Management Bureau o EMB, itinanong ni Board Member June Canlas kung bakit patuloy pa rin ang isinasagawang induction furnace o ang pagtutunaw ng bakal gamit ang kuryente sa mga planta sa San Simon. Minsan na kasi umanong naipanawagan ng Philippine Iron and Steel Institute na iban ito dahil pawang mga substandard steel bars ang nalilikha ng naturang proseso. Batay sa electroheatinduction.com, malinis at epesyente ang pagtunaw ng bakal gamit ang induction furnace process. Subalit may mga pag-aaral din umano na masama ito sa kalusugan ayon kay Canlas. Sa article naman ng Reuters na inilabas noong December 2018, 3 smelting plant umano ang gumagamit ng induction furnace ang binisita ng DTI at nakita na kulang o halos wala silang anti-pollution device. Hindi naman tinukoy kung saan ang mga plantang ito. At mas ang advance ang technology nila sa atin, dinan nila, no? What reasons do we have? Why a country as advanced and as large and as a country which uses more skill than us would ban such a technology, yet we in the Philippines would welcome this technology, no? If that's why we're asking if there is an existing policy of the DNR. Samantala, nakasaad naman sa Municipal Ordinance Number 003 ng San Simon na mabibigyan ng tax incentives ang mga smelting plant na hindi nagagamit ng naturang proseso. May 5 smelting plant sa San Simon at wala naman umano sa mga ito ang tumututol sa ordinansa ni isa. Actually, sila naman, sa tingin ko, nung uli naming nabit sa committee hearing, magko-comply naman sila. Actually, dati siguro hindi lang sila
nare-remind. No? Hindi lamang umano ito ang unang pagkakataon na inawat ang paggamit ng induction furnace sa industrial park sa San Simon. Gusto natin i-share that sometime in 2019, the Bureau of Investment has rejected the application of a steel company on the basis that this steel company would like to use the induction furnace. And dahil doon, nireject ng yung application ng nitong steel company ng Bureau of Investment. At ito ang nagiging basis ngayon ng one of the basis na ng sanggunian na tama siya na to come up also na pwede rin i-ban in the exercise of its regulatory power bilang LGU. Samantala, pasado sa committee level ng SP ang pag-adapt ng naturang ordinansa, uusad pa umano ito sa plenaryo upang pagdebatehan at mapalawak ang research sa mga nagiging sanhi ng polusyon na nakakaapekto naman sa kalusugan ng tao. Ayon kay BM Canlas, paraan ito upang maging mas malawak ang impormasyon ng mga LGUs sa mga industrial zone na maaring maitayo sa kanilang mga distrito. I think this should be seriously considered also by other municipalities adopting similar ordinances. At the same time, yung probinsya po ay makakaasa yon. We will similarly adopt an ordinance that would ensure that all business establishments and factories operating in the province of Pampanga are operating within the environmental standards para po magkaroon tayo ng isang malusog na kalikasan. Ako si Paulo G. Santos, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.